Yo, what's up mga katabang? Kumusta? Welcome back uli sa aking YouTube channel. At kumusta kayo dyan? At nagbabalik na naman ako dahil meron na naman po tayong bagong i-update na biyahe papuntang Bicol Province. So ngayon mga katabang, bago ko simulan ang mga pag-update sa bus na ito, ay gusto ko kayong kumustahin. Kumusta na kayo dyan? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At kung ikaw po ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Pasamok TV, at pindutin mo ang bell notification para maging updated ka sa aking bagong mga video, at sigurado mong i-all ito. At para sa bawat upload ko ay manonotify ka pag meron akong bagong biyahe. Sa mga manunood o sa mga viewers ko na ay magandang balita po ito. Ito pong bus na to ay mura lang at very affordable ang kanilang presyo sa biyahe. Pero bago ko simulan ang lahat, gusto ko muna sabihin sa inyo, disclaimer lang po, ang mga aking mga ina-update ay base lamang sa mga binigay sa akin na information ng mga bus o mga nakuha ko rin na information about sa kanilang biyahe, at ito rin ang ginagawa ko bilang content creator para ihatid sa inyo, para ibigay sa inyong kalaman na ayun nga, may biyahe na naman na bago, at para hindi kayo mahirapan about sa pamasahe, requirements, destination ng bus. Kaya ito, bago ako magsimula, shoutout ko nga pala ang grupo namin, Team Bicol Vloggers. Ayan, lalo na sa founder namin na si Carl Joshua Abrigo Barrios. What's up, man? So let's go. Bago ako magsimula, mag-intro muna tayo. Yo, what's up guys? I'm back. Pasamok TV. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. At itong i-update natin, ito pala ang bus na J. Binyas Line. Ayan po ang J. Binyas Line. Makikita mo dyan sa screen. Sila po ay naglabas ng kanilang biyahe patungong Bicol only. So ayun po, Bicol lang ang kanilang nilabas. Wala po sinabi rito kung babiyahe sila ng Visayas, Mindanao, Samar, Leyte o Masbate. Bicol only lang po. At ang kanilang bus ay meron pong aircon, meron ordinary. So ayun, anong mga lugar nga ba ang kanilang tatahakin ngayong 2022? Ngayon ay February pa, no? Ngayon ay 20 yata ng February ngayon. So ayun mga katabang, ito ang mga lugar ng kanilang biyahe. Kinig kayo, tapusin nyo ang video para hindi kayo mahirapan sa pag-contact o pagtatanong. So kung may mga katanungan, pwede naman kayo mag-comment sa akin dyan sa comment section. At mag-comment lang kayo dyan kung anong mga katanungan nyo sa akin bilang ako ay YouTuber. So ito po, para po sa biyahe ng Binyas Line, meron po silang biyaheng Naga, meron pong Matnog, meron pong Bulan, meron pong Sorsogon, merong Legazpi, meron pong Tabaco. Ayan po ang biyahe ng Binyas Line, aircon at ordinary. So mga katabang, ano ba ang schedule ng Binyas Line? Ang schedule po ng Binyas Line ay daily trip. So ibig sabihin, daily trip, araw-araw sila may biyahe, at day trip ang kanilang bus. Hindi po sila night trip, daily trip po sila. At ayun, saan ba manggagaling ang bus na ito? Manggagaling po ang bus na to ay sa PITX terminal. So yung kasi ang ano nila dito, post. At kung may mga katanungan kayo, pwede naman kayo tumawag kay Mr. Sane Arevalo. So maya maya ibibigay ko yung contact details para inyong makuha. So daily trip po ang kanilang biyahe, at ang alis nila ng bus ay 12 noon, may 2 PM, may 4 PM at 6 PM. Ayun po ang kanilang day trip papuntang Bicol. Okay, meron po ba silang terminal sa Cubao, Pasay? Yan po ay makakasagot lamang yan ay sinabi ko kanina, si Sunny Arevalo po ang makakasagot about dyan, dahil binigay niya po ang contact number niya para inyong tawagan. So ayun mga katabang,
para po kay Sunny Arevalo, ito po yung contact number niya. Kunin nyo na lang po. 0945-711-0633 para po sa Globe. Para naman po sa Smart, 0963-7156272. So ayun mga katabang, ayan po, at sana ay nakuha nyo ang contact number ni Mr. Sunny Arevalo. Mr. Sunny Arevalo, shout out po sa inyo, at sana po sa susunod po yung post sa inyong mga biyahe, pakiusap lang po, pakilagay ng requirements, pakilagay ng pamasahe kung pwede, dapat kompleto yung detalye ninyo para po madali kong maibibigay alam sa mga pasahero ng Binyas Line, dahil siyempre po magtatanong sila ng pamasahe at requirement. So ayun mga katabang, sabot sa pamasahe, wala pong binigay na pamasahe, at about naman sa requirements, wala rin pong sinabi kung ano ang requirements. So malay natin, baka hindi sila maghingi ng requirements o ID lang, pero kailangan nyo pa rin magdala ng vaccination card kung kayo man ay fully vaccinated na, at kailangan nyo rin magdala ng valid ID kung meron kayong valid ID. Pero mas maganda po, para walang hassle sa pagbiyahe, kontakin nyo po si Ms. Sunny Arevalo sa binigay kong contact details sa inyo. Okay mga katabang, so yun mga katabang, ayun nga, yan po ang bagong labas natin na update na naman ngayon about sa biyahe ni J. Binyas Line. Ayan po, maganda pong bus dyan, mabait ang driver, mabait ang conductor, walang problema yan. Kaya kung gusto nyo sumakay dyan papunta uwi ng Bicol, kontakin nyo na po ang contact details na aking ibinigay. So kung meron din po akong may sasagot, pwede po kayong magtanong dyan, mag-comment kayo sa baba kung ano ba yung katanungan nyo. Kung about naman po sa pamasahe, pasensya na, hindi ko yun masasagot dahil hindi ko po nakuha ang pamasahe kung magkano. So ang alam ko lang po ay meron silang biyahe at kung anong mga lugar ang kanilang ruta this February. So ayun mga katabang, kontakin nyo po yan. Malay nyo, hindi kayo hinga ng requirements, sila nang bahala, mas mura pa, makakauwi na kayo ng Bicol niyan. What's up? Okay, ayun nga, ako isa rin Bicolano at ako isang Bicolano vlogger. Ito ang grupo namin, ayan, Team Bicol Vloggers. Ayun po, what's up? Kumusta kayo dyan? Ingat lagi. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa mga nanood at nagsilip sa video ito. Sana po ay nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman about sa pagbiyahe nyo, pauwi ng Bicol o pabalik man ng Metro Manila. So what's up? Mag-ingat lang lagi dahil may pandemic pa rin tayo mga katabang. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na yan. Please, subscribe nyo na yan. Going to 2K subscriber na tayo. 2K subscriber na tayo mga katabang. Sana po masubscribe nyo yan. Abangan nyo uli ang bago kong update na naman sa susunod kong vlog. At maraming salamat sa mga nanood ngayon. Sa mga nagsayang ng oras, ng minuto, ng segundo at ng load para mapanood ang video ito. Thank you so much. Pagpalain kayo sa inyong pag-uwi. At sana ingatan kayo ng Diyos. Maraming salamat po mga katabang. God bless. At hanggang dito na lang ang video ito. Bye bye.